Hi mga ka-Crabtek! So ngayon may bago tayong unboxing video which is the Crabtek Gradient Strip. So LED strip light siya na smart. So first things first, tingnan natin yung box. Sa front niya, meron siyang time on or off, Wi-Fi control, voice control, pwede siyang Siri, Google Assistant, and Alexa. Next naman yung color scene selection. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga color scene selection na available sa kanya. So sa likod, makita natin yung description and yung specification. So ito, papakita ko mamaya kung paano ito i-setup. So dito sa baba, kung sino yung mga wala pang Crabtek Home application, you can scan this and madadirect kayo sa download page ng Crabtek Home application. So buksan natin yung loob. Makita natin dito, meron siyang manual guide ng Smart Wi-Fi LED strip. So dito natin makikita kung paano i-connect ang LED strip sa ating Crabtek Home application. So dito, ito yung LED strip. Tapos naka-silicone siya na makapal, so hindi siya basta-basta masisira agad. Tapos ang length niya, 5 meters. Next naman, ito ang Wi-Fi controller. Ito yung mismong controller niya para makontrol natin yung LED strip. Next naman, we have here the adhesive tape para sa Wi-Fi controller. Kung ididikit nyo sa pader, meron din siyang screws at meron din siyang anchor mounts. So papakita ko sa inyo kung paano i-connect ang LED strip to our Crabtek Home application. Papalitan ko yung LED na nasa likod. So before ko siyang ikabit or idikit, i-connect ko muna siya sa aming Crabtek Home application. So first things first, itong LED, kailangan niyo muna isaksak sa controller. Which is ito, sa taas siya ipapasok. Tapos ang kanyang adapter, dito niyo naman isaksak. So saksak na natin sa outlet. So ito, nakikita nyo, nag-blink na siya ng random colors kasi hindi pa siya nakakonect sa ating Crabtek Home application. So first things first, kailangan nyo munang pinutin yung power button na at least 5 to 10 seconds. Ayan. So mag-white muna siya, tapos mag-blink siya ng mabilis. So open natin yung Crabtek Home. So this can be connected via Bluetooth. So open na natin yung Bluetooth. Then pinutin natin yung plus sign sa taas. So lalabas na ang LED strip. So go to add, pinutin yung plus sign. Then make sure ang internet network nyo is 2.4 and password nyo is dapat tama. So confirm. So wait natin a few seconds para matapos ang setup. So yun, press nyo yung done. So since na-connect ko na siya sa aking Crabtek Home application, ikakabit ko na siya doon sa likod. So itong LED strip light is nakakonect na sa aking Crabtek Home application. Dito sa quiet, merong film, dating, sunset, Christmas. Sa active naman, merong romantic, colorful, dynamic, and dream. So dito naman sa romantic, which is yung pinaka-favorite ko na, is itong rainbow. Next naman yung flowing water. So white naman, plain white lang siya, pero pwede mo siyang i-adjust yung brightness. Next naman is yung
music. Dito sa local mode, marinig lang niya yung nasa paligid ng Wi-Fi controller. Kung gusto nyo, pwede naman dito sa app mode, which is i-open nyo yung mic sa inyong mobile device. Dito naman sa kabila, dito pwede nyo piliin kung ano yung color na gusto nyong umilaw. Pwede nyo set up to sa kulay blue, preview. Kung gusto nyo single, pilitin nyo itong mga to at i-change yung color to pink. So you can also change yung baba ng yellow. So yung link, ilalagay ko sa baba kung saan nyo mabibili itong Smart LED strip. So that's it guys. If you have any questions, feel free to message us on our Facebook page, Crabtek Home. So please hit like and subscribe to our YouTube channel for more unboxing videos. Bye!